Instruction. Pakita mo yung instruction, baby ko. Ito ay ang kanyang sapuitan ng gulong. At ang kanyang sapuitan. Dahan. Look at this. Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this. Look at this. Diretso ganun, hindi pala na. Hindi. Naman lang siya. Kaya na guys, yan lang ang mukha niya. First, ever ko yung nagamit. So, yes, good afternoon. Today is July 22, 2020. Welcome to our channel. And I'm Alvera Songalla and Michaela Benins. okay, today maghuhol kami ng aming first ever microwave. Now, I am 15 years in marriage. Ngayon lang talaga siya nabili. Bakit? May pangbili. Pero hindi namin siya binili basta-basta. Kasi hindi pa naman ako nagka-interest ng aking baking skills. So ngayon, nasa kay YouTube na ako, nagka-interest ako lalo. Kasi mayroong camera, di ba? Enjoy! Meron tayong babatiin ngayon. Okay. May batiin kami ngayon, best friend ko, nasa Sweden. Kakantahan namin siya ng happy birthday. Okay, anak, ikaw muna mauna, anak. Neba, put you on the day, there is neba, there is neba, put you on the day. Okay, happy birthday, Tita Lenix. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. May gate daw ko, guys. Ito. Toot, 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 toot. Dandara. Ito po siya, okay? Nakasell pa yan. Ito yung binili ko nung nag-tricycle ako. 20 liters capacity, okay? Kailangan natin ng gunting. Yan, binili namin to. Kailan? Last week, anak ko. Ito talagang pinapangarap ko. Mabili. Meron siyang features ha. 20 liters capacity. Our second haul. But ito ay galing sa department store. So, syudad ko ito binili. Dito deliver niya. Multiple power levels with heat-resistant tampable glass tray, equipped with door safety lock system for guaranteed safe use, with the frost function for meat, poultry, and seafood. Yay! Yay! Ito ay cover niya dito. Foam. Ano ba ito, taas? Slowly na po muna ng bibigkawan. Okay, go. Kunin mo bibig ko. See? Bunutan ka na. Yan. Yan. Kasi meron kaming oven, yung maliit, yung oven toaster na talaga.
Oh my God, baka pagluto na ako, diba? Ay, happy, happy. Thank you sa aking sponsor. Alam na kung sino yung sponsor ko. Salamat sa aking big one-time sponsor. Like this. Ang first bake ko, ano ko sa inyo. Papakita ko sa inyo. It's time to shout out. It's time for shout out. Okay. Ano na siya na? Okay. First, Si Hola Boy, pag may nakita kayong Hola Boy, kung piniplay ko kasi siya yung ginagamit ko. Kasi isa lang yung cellphone ko. Yan ang laptop ni Kuya, old school na kasi siya. Yung kung sa tao pa may sakit na. May toyo minsan naman diretso-diretso siya mag-play. Piniplay ko siya sa mga video, yung mga mataas na video. Yung mga 3 hours, yan, kaya siya. Kapag naglaps na siya, kung naglo-loading siya, mahina na siya kasi ano pa siya 2015 na unit siya ng HP. So, kaya mahina siya. Old model siya ng HP noong 2015. So, until now, buhay pa naman siya. Okay pa naman. Kahit pa paano, napapakinabangan. Pero hindi na talaga siya pang long term. So, sa comments, mahina din siya. May time na pwede kang mag-comments. May time din na hindi. So, ang pangalawa, si Kusina ni Kikay. Ayan sila ay nag-request doon sa mga comment section. So, ngayon lang ako nagka-time na mag-film for mga greetings sa at saka nagkataon din na mayroon akong i-haul na aking microwave na aking pinakamamahal. Sa totoo lang, working student po ako noon. Ang trabaho ko po ay nag-a-assist sa baking, yung sa mga cakes, delivers. Practice ko talaga siya, pero sa akin mismo, hindi ko na nagawa. Okay, kay Katis Channel, kay Wallace Stick Channel, kay Onad TV, doon ako sa kanila nag-ALS. Di naman sila sabay-sabay. May time na napupuntahan ko sila, may time din na hindi, na for video na lang. Kasi nga isa lang ang cellphone ko. Umiinit din ang cellphone. One time nga na-overuse ko siya. Bigla na siya nag-collapse, tapos nag-block. Natakot ako noon. Then, pinahinga ko lang siya ng 6 hours. After 6 hours, chinarge ko siya ng almost 1 hour. Bumalik siya, pero hindi ako nagpindot. Si Baby Bunso ang nagpundot. Kasi natakot talaga ko, guys. Kasi na-experience ko kasing 2 years na wala na akong cellphone. Yung touchscreen. Lang siya, hindi pindot. Kasi nagkaroon ako ng bagong cellphone. Mabait kasi ako. Pinadala ko sa anak ko, grade 6 niya, Valentine's Day yun. May program, wala. Nanakaw. Siyempre, bata naman, alam mo, katayin mo yung anak mo. At kahit katayin mo yung anak mo, hindi mo naman mababalik ang cellphone. So, wala, dead ma lang sa akin. Pero 2 years kami hindi binila ng cellphone noon. Yung bagong labas na Acer, yun, wala yun. Bagong wala. Then, Harry Qatar Channel, si Lariko, si Jen Joanna Patindol, she's Sydney, Bianca Bisara, si Nadia Canal, hello! Yan, nag-LS ako dyan, nag-attend ako ng LS kay Nadia. So, shout out sa'yo, Nadia Canal, at si Queen Mami Leon, and Anna Billingham Yoki, hello sa'yo. Okay, salamat sa iyong panonood, sa aming taga-subaybay. Tayo ngayon ay 369. Today as July 22, 2020. So, salamat sa inyo. Nandyan kayo. Lagi nyo kami pinapasaya. At nag-enjoy ako sa mga comment section. Nagre-response ako na minsan. Sana naintindihan nyo. Isa lang ang cellphone ko. Nagre-response po talaga ako. Kaso nga lang, isa lang yung cellphone ko. Dahan-dahan lang din sa paggamit kasi umiinit din ang cellphone. So, maraming salamat sa inyong pagsubaybay at sa inyo Luzon, Visayas, and Mindanao at sa buong mundo. Thank you. God bless. At don't forget to like, subscribe, share this video, and turn on the notification bell for more updates of our videos. Bye-bye mga palalabs!